Napugsaton ka ang iskon. Meanwhile, Adaman yan, pinapanunot ni Manang yun. Nga ramidig katangal daw. Ano niya? Hanggang yung magbumaang, magbubuya kanya kwan. Paparagsak yun ni Manang yung ajoying. Anya! Katangal daw karon. I-challenge ko. Tibagbagay ka niya. Oh my God. Challenge ko na. Ang kayo. Ang muna ni Manang yung English. Sorry mo kaskasan na. Ate karon di magbalang ang challenge na niya. Dati kat nabayagan nga mabuy-buya yon siguro ka nagiti ag vlogger dita niya. Ngem ko mo garot kadamdamo ang pailaing ang video ket napanunot ko mate na nangarami din tatan dito. Ate garot ni magbaga kanya. Charang! Ang Chubby Bunny Challenge tayo! Lukatag garodin nga kasinsena niya. Well, lukatan pa yan. Ay, naku, nagrigat na lukatan na niya. Ay, parigatan na kailangan natin mga marshmallow. Pati garodan na niya. Maisa. Ay, kagurin ma. Diyan mo ni-explain ang da kayo. Kugaya, natin ang kinalawat iniwat ni Manang niyo. Kaya na data. Nag-surrender ni Manang niyo. Na. a few inches later. Video, tamo yung matena niya. Fine. So, yan. May isa. Chubby Bunny. Dua. Chubby Bunny. Talo. Chubby Bunny. Uy, naglaad trupa ko nila. Kaya tatalo pa lang. Oh my God! Wow! Chubby Bunny. Lima. Ano, nafagdat yung paniwala niyo, di? Ina! Chubby Bunny Challenge. Ito! Meanwhile, Hindi pa yung magkakasinsin hang kinaya ni Manang yung ayoyin. Narigat manggaya, mura na nalawat ang hiwa mo. Matignan pilit na, ito baka mapisang pa'y lalo tingiwat kung nalawa. Madimot na kayo, no mapigis na tingiwat ko na hanang tunga makasaon niya. Ka, di dyan karudon, kakasinsingan alpasa na niya. Fail di Manang yung ajoying. Nga nag-Chubby Bunny Challenge. Mission failed. We'll get them next time. Yan na rin nakastagad. Okay lang ta. Nya. Kaya di ba yung naglipasan, kakasinsinan niya. Dati nga video tatangal daw. Kaya tagyaman na ka na kayo amin nga nakasubscribe ka niya. Sabay lang matahang kayo nga maumay. Di pinagrup-rupan. Gusto ko, baka mapugsak na tiangis ka. Dati ka rin ka kasinsin. Agyan mo naklonay ka niya yun yan. Kasi kapain ko na yung video ko. I love you all. Mwah, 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 mwah.